Wala na rin pala itong mga poste ng bakod oh. Sira na. Sira na yung mga poste ng bakod oh. Sira na, umaangat na oh. At ito wala na rin oh. Kailangan na magpalit ng bakod. Poste, yung poste ng bakod oh. Wala na, umangat na. Yo, what's up? Good morning. Good morning mga kalabarkads. So, dito na pala tayo sa may mini farm. At tinitignan ko yung mga bakod dito sa harapan ng mini farm mga kalabarkads. Eh, wala na pala. Kailangan na nating magpalit. Kailangan nating manguha ng pangposte. So, yun. Yung mga kalabarkads na. Good morning, good morning. Good morning sa inyong lahat. At welcome back again sa ating panibagong episode. So sa episode pala na ito mga kalabarkads, yun nga, na nandito na tayo sa mini farm. At magdidilig tayo ng mga tanim sa mini farm. Kasi mamayang hapon aabuno tayo. Every week nag-aabuno tayo. So gamit nating abono is yung triple 14. So, wala pa kasi tayong nabili na 0060 na abono. Tapos pupuntahan natin mamaya yung baka. Kasi yung baka natin nilipat natin dun sa gitna para makakain din sila ng damo dun. Kasi nung nakaraan umulan, baka sakaling may tumubong mga damo. Kasi talagang yung mga damo is tuyong-tuyo na. Yun. Tapos maghihila rin tayo ng ragaw papunta dito, para dito sa may patola. Kasi yung patola natin kulang pa yan, kulang pa yung akyatan na yan. So kahapon nag harvest si misis ng talong saka kamatis. So yung talong kahapon mga kalabarkads niluto ni Mrs. Prinito niya. Grabing sarap, manamis-namis. Tapos ang sausawan niya is yung tuyo kalamansi tapos may kamatis. Sarap. So yun, kahapon nag-harvest siya ng kamatis, pero mayroon na naman pwedeng i-harvest sa susunod na araw. Yan, gumaganda na yung mga tanim natin dito sa mini farm mga kalabarkads. Yung mga sitaw natin, ayun oh. Ang lalaki na. So wala pang isang buwan to mga kalabarkads no. Pero wala pa naman, hindi pa naman siya namumulaklak. Malit pa naman. Grabe yung sili oh. Grabe yung sili natin oh. Hitik na hitik sa bunga. Ganda. Daming bunga oh. Right, so tinitignan lang natin yung mga tanim natin mga kalabarkads para baka mamaya may nakapasok na naman na kambing. So nakakapobya kasi. So ito yung mga tanim natin na talong. Right. Gaganda na ng mga tanim natin na talong oh. So yun, magdidilig tayo. Para hindi malanta yung mga pananim natin.
Yun. Inom muna tayo ng tubig. Every morning kasi mga Kalaber Cats, uminom muna ako ng warm water sa umaga. Para hindi tayo ma-dehydrate. Itong tubig ko pala mga Kalaber Cats ayan pansin nyo, nilalagyan ko ng kunting asin para hindi tayo ma-dehydrate. Kasi kung tubig lang, kulang yun. Kailangan dapat may kunting asin, lalo na pag ganitong tag-init, kasi nakakatulong yun para hindi ma-dehydrate yung katawan natin. Parang sa baka, di ba? Naglalagay din tayo ng tubig, pero sa tao talagang yun talaga. Naglalagay ng kunting asin. So, natutunan ko kasi yan sa Japan. Uy. So unahin na muna natin tiligan mga Kalaber Cats yung mga talong. Yung mga talong na tinanim natin noon, yung pinakalas na tanim natin. Tapos mamayang hapon magbibigay tayo ng abono. Pero siguro magdadagdag tayo ng abono. Yung sukat ng abono natin magdadagdag tayo. Kasi yung ginagawa natin, yung sukat na is 6 lang. 6. So gagawin natin 10. 10 o kaya 8. Yan, magdadagdag tayo para mas lalong lumago yung mga tanim natin. Kasi parang kulang kasi yung abono na naibibigay natin sa mga tanim natin. Kasi yung kalabasa dun naninilaw kulang talaga sa abono. Pero yung mga talong okay naman, yung mga talong natin. Ito may bagong usbong na naman, ang bilis lumaki yung mga bunga. Ito pala mga Kalaber Cats, ito yung tinatanggal ko dito sa may talong. Ito yung mga sanga na yan, tinatanggal ko na yan. Umato. Tanggalin natin yung mga sanga na yan. Ito pa mga Kalaber Cats, tanggalin pa natin to. So bakit ko tinatanggal yan? Kasi para mabilis na makalaki yung talong. Kasi pag maraming sanga, nahihirapan siyang makalaki. Kagaya na itong mato, yung mga nauna, yun yung pagkakamali namin ni Mrs. Kasi maliit pa lang, parang ganito pa lang siya, tinutulan na dito sa may dulo dito, kaya yung sanga dumami. Pero sa kanila puputulan din tong dulo nito, pero pag nakalaki na siya, kasi para yung bunga hindi sasayad sa lupa. So yun yung pagkakamali namin ni Mrs. Kasi napaaga kami sa pagputol sa mga talbos ng talong, sa mga ganito. Ayan, napaaga. Tatanggal tayo ng sanga.
habang tumatagal natututo na tayo sa pag aalaga ng mga tanim, mga Calabar Cats. Ito yung isang tanim natin. Akala ko patay na to. Ano, umusbong. Ayan siya, oh. Buhay. Nakita ko to kahapon. Sabi ko hindi ko nadidiligan to, pero yun, nabuhay naman, oh. Ito, may umusbong na naman na sanga, mga Calabar Cats, oh. Tanggalin natin. Saka na lang natin sa paparamihin ng sanga pag nasa taas na. Yung mga Calabar Cats, tanggal. Yung ganda na nito, mga Calabar Cats, oh. Diba niya, tinatanggalan ko siya ng sanga dito sa baba. Pero tingnan nyo yung resulta. Ayan, oh, mabilis na makalaki. Kaya tatanggalan pa natin itong mato. Malalaki na, pero kailangan natin tanggalin. Meron pa dito, oh. Tanggal yan. Tanggalin natin. Maraming sanga nito, oh. Ang daming sanga nito. Katulad nito, mga Calabar Cats, oh. Ito, diba sumasayad yung bunga sa lupa kasi maagang natalbusan to, maagang natanggalan ng talbos dito, kaya ganito. Ayan, oh. Ito, yan mga Calabar Cats, oh, yung pinagtanggalan ng talbos. Malit pa lang, tinalbosan na ni Mrs. Tinalbosan na namin. Kaya ganitong naging resulta. Ayan, oh. Sobrang dami ng sanga, tapos mababa. Kaya na, yung pinagtalbosan ni Mrs., oh. Sabi namin, subukan naming talbusan. So yun yung nangyari. Pero unlike dito, ito mga Calabar Cats, na katulad nito, hindi namin tinalbusan sa dulo. Yan, buo yan. Buo. Pero tingnan mo yung resulta, oh. Ang ganda. Nasa taas lahat yung bulaklak. Pero tatanggalin pa rin natin itong mga sanga dito, oh. May mga umusbong na sanga. Maraming sanga dito sa baba na tumutubo. So yun, oh, diba? Yung mga sili natin, oh. Yung mga kinainan ng kambing dati, ngayon tingnan nyo mga Calabar Cats, oh. Ang dami ng umusbong ng mga bulaklak. Yan. Yan, oh. Hindi tayo nag-i-spray ng pesticide, pero organic pesticide yung gamit natin. Pero gumanda na yung pan natin, mga tanim natin. Ito mga Calabar Cats, oh.
basayad. Yun po sa kabala, sumayad yung bunga. Gawa nga nung masyadong maaga yung pag tatanggal namin ng dulo ng talong. Masyadong maaga. Alright mga kalabar cats, so natapos din tayo sa pagdidilig at papunta na rin tayo dun sa may baka at pupuntahan natin yung baka. Bali isusilong lang natin yung mga baka mga kalabar cats kasi sobrang init. Kasi mamayang hapon na natin sila pa iinumin ng tubig, tapos papakainin din natin sila ng feeds para may pang suporta tayo, para hindi naman sila mangayayat masyado kasi sobrang tuyo na talaga yung mga damo. Sobrang tuyot na, halos wala na silang makain. Tapos mamaya titignan natin yung ragaw na pwede nating kunin mamaya. So nandun yung ragaw mga kalabar cats, so pupuntahan natin mamaya. Nilipat ko sila pala kahapon, gawa nga nung wala na silang makain dun sa may kabila. Naawa na ako sa kanila kasi talagang napakaliit na lang ng damo yung talagang kinakain nila. Kaya nilipat ko dito, baka sakaling may damo pa, sabi ko kahapon. Ayun, may nakita naman tayo na pwede pang pagpastulan. Dito pwede pa dito mga kalabar cats, so medyo madamo pa dito. So mamaya dyan natin nilipat mamayang hapon. Tapos dun sa baba mayroon din dun pwedeng pagpastulan pa, may kunting damo pa. Grabe na, buhay bukid. Hindi ko talaga mauubusan ng gawain. Lalo na pag may alaga kang baka, kailangan mo talagang asikasuhin lagi. Pero saktuan lang naman kasi nakakapag-exercise naman tayo, para hindi naman tayo ma-high blood. Pero wag lang tayong masyadong magbabad sa init dahil nakaka-kwan din yun, nakaka-stroke. May mga kambing din dito, yung mga tanim ni tatay dati dito na mga sitaw ganyan, wala na, inubos na ng mga kambing. Dito natin sila itisilong sa may silong ng bayabas. Tapos yung isa dun sa may puno ng lumboy. Dun yung mga baka natin Bali nagpalit na rin pala ako ng tali dahil kahapon nakawala na yung baka natin na si Kawi. Mabuti na lang yung maamo tong baka na to, mabilis ko lang nahuli. Ito na si Kawi,
Sisilong lang natin itong mga baka natin, mga kalabar ka dito. Ito sobrang amo nito eh. Huwag mo naman kung pahiya. Alika dito. Ano, sobrang amo. So halos naubos na yung damo dun oh. Oh. Pero mamaya doon naman natin sila ilalagay sa gilid dun oh. Sisilong lang muna natin sila. So bago yung tali niya oh. Bali bumili ako kahapon. Kaso nga lang medyo maiksi yung nabili ko. Kailangan pala 15 meters kasi yung binili natin 12 meters lang. Ano kawi? Maiksi na. Maiksi yung tali mo. So ayun naman si Iwi, yung maliit. So isisilong natin sila. Ayun na, sumusunod na. So dito na lang natin sila isilong. At least dito may damo-damo pa. Ayan. Nakakakain pa siya ng damo. Pero may limit lang yung kanyang tali. Unlike dati, yung tali niya maabot hanggang doon sa may silong ng bayabas. Pero bayabas din naman to. Pero doon sa kabila umaabot siya doon eh. Ayan, kumakain na. So lilipat din natin yung maliit. Maliit naman din natin siya isisilong sa may puno ng lumboy. So, mas mahaba yung tali kasi nito. Pero yung lumang tali nung malaki kukuha na lang siguro tayo dun. Titignan natin yung pwede pa kasi marupok na eh. Pero yung pwede pang kunin natin para madugtungan natin yung tali. So dito pala sa kabila hindi na pala tayo nagpapastol yan. Gawa nga nung pinaalis tayo nung bantay dyan. Kahit na pag mamayari ng tipo ko yan may bantay kasi ayaw niya na nagpapastol tayo dyan. Mahirap din naman kasi ipilit, diba? Kasi nung minsan nakapastol tong maliit dito dyan oh. Yung ginawa niya, hinampas niya ng kahoy yung baka. Kaya nagalit din ako, syempre alaga ko eh. Makita kong ganun na hinampas na yung kahoy, nasigawan ko talaga. Sabi ko bakit mo hinahampas yung baka? Anong kasalanan yan? Kung ayaw mong magpastol ako dyan sa lupa, magsabi ka lang. Hinampas niya talaga to eh. Pati itong bakal na to hinampas niya dito sa baka. Ayun o, sa gilid may tama. Pero nang tama yung baka natin. Pero mahirap naman kung ipilit natin, diba? Nakakahiya naman sa kanya. Kaya dito na lang. Kaya yun yung isang dahilan kaya yung mga baka natin nilagay natin dun sa kabila. Pero siyempre wala tayong magagawa doon. Siya yung bantay sa lupa na yan. Baka siguro tatamnan niya o ano. Wala namang nagpapastol kung makita nyo, diba? May mga kunting damo pa dyan pero ayaw niya. Pero nagpaalam naman ako, pero
Pero yung mismong may-ari, yung nagsabi na magpastol ako dyan. So, hindi naman ako yung nagsabi na ay magpastol ako dun sa lupa ng kal. Parang ganun. Sila naman mismo yung nagsabi. Pero yun nga, yun yung nangyari. Pag nagpapastol ako dyan, tinatanggal niya yung baka, nililipat niya doon sa pinakadulo, doon ang layo, hindi na lupa ng tito ko yun, doon sa malayo doon, oh. Tapos nung minsan nakapastol yung baka doon sa gilid doon, ang ginawa niya, pinagbuhol niya tong dalawang baka, nilagay niya doon, pinagbuhol niya. Tapos nung last na nagpastol ako dito sa may gilid, tinanggal niya yung tali. Tapos yung hawak-hawak ng tali, hinampas niya ng kahoy. Tapos nung nahampas niya na ng kahoy, yung bakal nung tali, yung latok kung tawagin sa amin, ibinato niya dito. Kaya itong baka, itong si Kiwi, medyo takot sa tao. Gawa nga nung nun, ganun sa ginawa niya. Pero dati nahahawakan ko to, pero ngayon nag-iba yung ugali. Pero wala tayong magagawa dun. Pagpasensyahan na lang natin. Kasi siya yung bantay dyan, eh. Ay, so yun, naisilong na natin yung mga baka, pero kumakain pa rin sila. So, titignan natin yung uragaw, mga Calabar Cats. So yun yung pakay din natin dito, para makita natin yung mga ragaw na hihilain natin mamaya. Hindi ko lang alam kung may nagputol ng bayog dito, iniiwan na lang basta-basta yung mga ragaw. Sabi ko, pwede naman sigurong kunin kasi hindi na nila kukunin to, eh. Ano, yan yung mga ragaw, mga Calabar Cats, oh. Marami-rami yan. Pero manghihila lang siguro tayo ng mga 4. Ganyan. Lapitan natin. Ito yung mga ragaw, mga Calabar Cats, oh. Pwede natin kunin to. So, mamaya kukunin natin yan. At uwi na muna tayo. Kasi hindi pa kami nag-aagahan. Gutom na rin si Mrs. saka si Milay. Alright, mga Calabar Cats, na. So, tapos lang namin kumain ng agahan. Kanina pala nagpakain na ako ng manok, kaso hindi pa tayo nakapagpainom. Pero good news na naman ulit tayo dahil may bago na naman tayong chikiting dito. May harvest na naman tayo. Ayun, oh. Ay, mga Calabar Cats, may bago na naman tayo. So kahapon nag-harvest tayo ng chikiting kahapon. Tapos ngayon mag-harvest ulit tayo. Ay, bukas na pala yun. Bukas pa pala. Bukas pa natin i-harvest yun. So mamaya-maya bababad na tayo ng abono. Babad na tayo ng abono mama kasi mag-aabono tayo. Ha? Mag-aabono tayo mamaya. Yung manok mo, nabilag na. Hindi, may silong yan. Ito yung isang manok natin, oh. Hindi ko pa natapos itong tipi na to. Yung isang tipi kaso wala pa yung paras na.
So, Eh, ano na yung tubig, be? tubig. Sige. Lalabarin ko si Mrs. At nahanap ko kasi yung isang balde na malaki. Hindi ko mahanap yung pinagbababaran ko ng abono. Ay nako. So yun mga kalabar pads, no? At asikaso lang tayo ng mga manok. So mamaya mag-update tayo ulit pag magsusukat na tayo ng abono. So yun na lang siguro yung part 2 ng vlog natin kasi maghapon ng vlog to. Kaya may part 2 tayo. Right, so yun, kikita tayo mamaya mga kalabar cats.